Kilala ang Oriental Mindoro sa mga turista ng Puerto Galera. Ilang oras lamang ang munisipalidad na ito mula sa Maynila at ipinagmamalaki ang puting baybay dagat na mga sinisisid na lugar. Mainam rin ang bundok Halcon para sa mga taong mahilig mamundok. Masasabing napakarami tayong matatagpuan na magagandang lugar dito sa ating bansa. Isa na rito ang isla ng Mindoro. Ngunit sa likod ng nagagandahang lugar ay may mga kwento na minsan ay dinaranas ng mga lokal. Nangyari ang kwentong ito taong 1980 sa lugar ng Oriental Mindoro. Ilang taon ang nakalipas nang matapos ang ikalawang digmaan, kahit papaano ay nakakabangon na muli ang probinsya ng Mindoro. Hindi na rin lingid sa atin ang mga kwento patungkol sa mga taong nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan at sila'y nakikipaglaban din sa mga mananakop. Isa sa mga ito ay ang lolo ni Dodoy. Sa kasamaang palad ay hindi nakaligtas ang mga magulang ni Dodoy sa digmaan, pati na rin ang kanyang lola. Kaya ang naiwan ay silang dalawa na lamang ng kanyang lolo. Sa panahong ito ay nasa edad 19 si Dodoy, isang ordinaryong binata na walang ibang nais kundi ang mamuhay ng payak at payapa. Dahil na rin sa katandaan at natamong pinsala sa pakikipaglaban, ay nakaratay na lamang sa higaan ang kanyang lolo. Ang kanilang ikinabubuhay ay ang pagtitinda ni Dodoy sa bayan ng mga panggatong. Nangunguha siya ng mga kahoy sa gubat, ginagawang panggatong, binibilad sa araw, at kapag natuyo na, ay matyaga niya itong binubuhat patungong kabisera. Sa paanan kasi sila ng bundok nakatira. Mabuti at hindi matarik ang lugar, kaya naman itong si Dodoy ay batak na batak ang pangangatawan dahil sa halos araw-araw nito na ginagawa. Iniiwanan niya na lang ng makakain sa tabi ng kama ang kanyang lolo. Kahit papaano ay nakakabangon pa naman ito, ngunit hindi na nakakapaglakad mag-isa. Kaya dapat bago dumilim ay ubos na ang kanyang paninda. Maswerte naman si Dodoy dahil isa sa pangunahing pangangailangan ng mga tao noon ay ang panggatong. Siyempre, dahil hindi pa uso ang mga dekalan at makinarya, hindi na nga nakaranas ng buhay binata itong si Dodoy dahil mas gusto pa niyang maghanap buhay kaysa sasama sa ibang mga kabataan na magliwaliw. Maraming tagabayan ang humanga at naawa sa binatang si Dodoy, kaya ang ilan sa kanila ay binibigyan siya ng isda, tinapay, gulay at kung suswertehin pa ay mga karne ng manok at baboy. Isa din sa dahilan kung bakit hindi nagpapagabi si Dodoy sa labas ay laging bilin ng kanyang lolo na mas mabuting umiwas sa mga nilalang ng dilim kesa ang harapin ang mga ito. Sa katunayan, ang lolo ni Dodoy ay may mga tangan na mutya. Ang mutya ng salsagan at mutya ng bato-omo. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang mutya ng salsagan ay mabisa itong pangontra sa sakuna, aksidente,
masamang balak, masamang elemento, kulam, maging ambarang, at marami pang iba. Samantala ang mutya ng Batoomo ay taglay nito ang kabal at kunat. Mabisa rin itong panlaban sa baril at maging sa patalim. Nakakagamot rin ang pinagbababaran nitong tubig sa anumang uri ng sakit. Kahit ganoon ang taglay ng mutya ng kanyang lolo, ay hindi na niya ito ginamit sa sarili dahil ayaw niya ng takasan pa ang natural na daloy ng kalikasan. Matanda na rin ito at kotang-kota na sa anumang uri ng pakikipaglaban sa buhay. Sa bawat araw na magkasama ang maglolo, ay ikunento ng matanda ang mga naging karanasan nito gamit ang mga mutyang tanga nito. Lubos naman na naniniwala si Dodoy sa mga kwento ng kanyang lolo. Sa katunayan, naging libangan na ni Dodoy ang mga kwento ng kanyang lolo. Apo, balang araw ay ipapasa ko na sa iyo ang mga tangan ko. Nais na ng lolo mo ang magpahinga. Alam ko na tinitiis mo lang ang lahat ng ito dahil sa akin. Wika ng kanyang lolo. Lo naman, huwag naman kayo magsalita ng ganyan. Kahit kailan, hindi po kayo naging pabigat sa akin. Alam mo naman na ikaw na lang ang natitirang kapamilya ko. Tugon dito ni Dodoy. Isang umaga, bago umalis si Dodoy ay nagbilin ang kanyang lolo na hanapin sa bayan itong si Nestor. Madali lang itong mahanap dahil isa ito sa mga nagtitinda ng tuyong isda sa palengke. Nais itong kausapin ng kanyang lolo. Si Nestor ay ang pinakabatang miyembro ng grupo ng kanyang lolo sa pakikipaglaban sa mga dayuhan. Ordinaryong tao lang naman si Nestor, ngunit magaling ito sa labanan ng pisikal at pamamaril. Gayunpaman, tinupad ni Dodoy ang bilin ng lolo at kinahapunan din sa araw na iyon ay dinala ni Dodoy si Nestor sa kanilang bahay. Habang abala sa paghahanda ng hapunan si Dodoy, ay kinausap naman ng kanyang lolo itong si Nestor. Nestor, makinig ka sa akin. Hindi na ako magtatagal. Kaya ang hiling ko ay ituro mo kay Dodoy ang lahat ng nalalaman mo sa pakikipaglaban. Ayaw kong iwan na ang apo ko nang walang kaalam-alam sa pagtatanggol sa kanyang sarili. Mag-isa na lamang ito pag ako ay namayapa na. Wika ng lolo ni Dodoy kay Nestor. Wala naman pong problema dyan, lolo. Pero sigurado ka na ba sa apo mo na iiwan mo sa kanyang mga tangan mo? Mahinang tanong ni Nestor. Mangyari kasi noong kasagsagan pa ng gyera ay naibahagi ng matanda ang balak nito na iiwan sa nag-iisang apo ang mga tangan niya at ang kaalaman sa mga buhay na salita. Una niya kasi itong inalok kay Nestor, ngunit ayaw nitong panghawakan ang responsibilidad na kaakibat ng mga mutya. Ang para sa kanya ay mamuhay na ng tahimik kapag nakaligtas pagkatapos ng gyerang iyon. 3 beses sa isang linggo ay nagpupunta si Nestor sa kanila upang turuan at sanayin si Dodoy. Mang Nestor, para saan po ba itong pagsasanay natin? Kunot noong tanong ng binata. Inihahanda ka lang ng lolo mo pagdating ng panahon.
Tugon ni Nestor. Lumipas ang 4 na buwan. Marami na rin alam itong si Dodoy sa pakikipaglaban. Dumating ang araw na ipinagkaloob na ng kanyang lolo ang mga mutyang tanga nito. Kalakip noon ang libretang naglalaman ng mga buhay na salita. Ilang araw ang nakalipas ay tuluyan ng lumisan ang kanyang lolo. Wala nang pagpipilian si Dodoy kundi tanggapin ang pangyayari. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin sa pagsasanay ang binata sa ilalim ni Nestor hanggang 1 taon. Kasabay din ito ay ang pag-aaral niya ng mga buhay na salita. Makalipas ang 2 taon, nasa edad 21 na itong si Dodoy. Naging matunog na rin ang grupo ng mga rebelde sa kanilang lugar. Pilit siyang kinukumbinse ni Nestor na lumipat na sa bayan upang kahit papaano ay hindi basta-basta makakalapit ang mga rebelde. Ngunit ayaw iwan ng binata ang bahay nila. Ito na lamang ang naiwang alaala ng kanyang pamilyang lumisan. Kahit mag-isa na lang si Dodoy, ay hitik na hitik naman siya sa pagkain. Nagtanim ito ng maraming gulay. Nag-alaga na rin siya ng mga manok at itik. Kaya naman, hindi na niya halos kailangan ng pera para sa pagkain. Iginugol ni Dodoy ang maraming oras sa pagsasanay at pag-aaral ng mga buhay na salita. Isang gabi, nakahiga lang si Dodoy. May narinig siyang mga yapak. 6 grupo ng mga tao ang papalapit sa kanyang bahay. Mula sa kanyang kwarto ay sumilip siya sa siwang ng dingding. Doon niya nakita ang mga grupo ng kalalakihang hindi bababa sa 10. Patungo ang mga ito sa kanyang direksyon. May mga bitbit din itong armas. Malakas ang kutob niya na mga rebelde ang taong iyon. Makalipas ang ilang minuto, ay may kumatok na sa pintuan nila Dodoy. Pagkabukas ni Dodoy, ay magalang naman ang mga ito. Nanghingi ito ng iilang manok at mga gulay. Pagbibigyan ko kayo, pero yung sapat lang. Wika ni Dodoy sa grupo. Bata, kahit 10 manok, kaya bitbitin ng bawat kasama ko. Wika ng rebelde. Manghihingi na nga lang kayo, balak nyo pang ubusin. Sambit ni Dodoy. Aba, ibang tabas ng dila nito. Sambulat ng isa pang rebelde, sabay suntok sa tiyan niya gamit ang dulo ng mahabang baril. Bahagyang napayuko na lamang si Dodoy, pero walang sakit na naramdaman ang binata. Agad nag-utos ang pinuno ng mga rebelde na limasin lahat ng mga alaga at pananim nito. Hindi na maatim ng binata habang nililimas ng mga rebelde ang mga alaga at pananim niya. Mismong ang pinuno ng mga rebelde ang unang nilapitan ni Dodoy. Binalibag niya ito at tumilapon ng ilang metro. Agad pinaputukan si Dodoy na naging dahilan ng kanyang pagbagsak sa lupa. Bumulagta ang binata at iniwan nila ito. Dala ang lahat ng alaga ng binata. Bago pa man sila makalayo, ay isang bato ang tumama sa ulo ng pinuno at agaran itong nawalan ng malay. Paglingon ng mga rebelde,
nakita nilang nakatayo na itong si Dodoy. Muli nila itong pinaputukan, ngunit sa sandaling ito ay nailaga na ni Dodoy ang mga bala. Isa-isa silang pinatumba ng binata. Hindi man sila tinuluyan ng binata, pero lahat sila ay bali ang buto sa kamay. Dahil sa nangyari ay napatunayan ni Dodoy ang bisa ng mutya ng tangan niya. Napangiti na lamang ang binata at mas nagka-interes pa na subukin ang tangan nito. Isinangguni niya kay Nestor ang nangyari, ngunit isang babala ang tugon ng kanyang kaibigan. Mag-iingat ka, Doy. Mas may masahol pa kaysa rebelde ang kahaharapin mo. Ang mga nilalang sa dilim. Tugon ni Nestor. Sumapit ang kapiestahan sa bayan. Napakaraming tao, paninda, mamimili, bisita, pagkain at nagsisiyahan ang lahat. Inaya siya ni Nestor na mananghalian sa bahay ng kaibigan nito. Sumama naman agad si Dodoy. Sa isang mahabang mesa, nakapwesto ang mga tao. Tinatayang nasa 20 ang kasya sa mesang iyon. Akmang sasandok na ng ulam si Nestor, ay pinigilan ito ni Dodoy. Kitang-kita ni Dodoy ang maitim na usok na nagmula doon sa karne. Nang mabaling ang tingin niya sa isang lalaki, ay nanlaki ang mga mata nito habang patuloy na nakatitig kay Dodoy. Manlalason, sambulat ni Dodoy. Agad tumayo ang lalaki upang tumakas, ngunit naharang ito ng iba pang mga bisita na nakapansin sa pangyayari. Nagwika si Dodoy na huwag kainin ang mga pagkain na nasa mesa, at dahil sa pangyayari ay binugbog ng ilang kalalakihan ang manlalason. Umalis at sa bahay na lang ni Nestor kumain ang dalawa. Hindi pa man naipasa ng lolo ni Dodoy ang mutya, ay naibahagi na nito ang iba't ibang uri ng nilalang na maaaring makakasagupa ng apo sa darating na panahon. Kaya kahit papaano ay may alam na itong si Dodoy. Habang naglalakad siya pauwi, bandang 9:00 na ng gabi, ay may nasipat siyang 4 na binata na sinusundan ang 4 na babae. Tuwang-tuwa pa ang mga ito na tila naghahabulan sa daan. Nang tinitigan ni Dodoy ang mga kababaihan, ay nanlaki ang kanyang mga mata dahil ang itsura ng mga ito ay animoy mga halimaw na may mahabang kamay at paa. Kulubot ang balat at napakapangit ng muka. Napagtanto ni Dodoy na ang mga mandurugo ang mga ito. Ang mandurugo ay isang uri ng aswang na kayang magbalat kayo bilang napakagandang dilag na umaakit sa mga kalalakihan. At kapag napasunod na nila ito sa isang lugar, ay dito na nila ito lalapain at uumpisahang kainin. Alam ni Dodoy na hindi langit ng kaligayahan ang pupuntahan ng mga binata, kundi isang impyerno. Kaya palihip niya itong sinundan hanggang sa napunta na sila sa lugar na walang katao-tao. Ang sabik na itsura ng mga binata ay napalitan ito ng takot dahil sa biglaang nag-iba ang itsura ng mga dilag kanina. Bago pa man masunggaba ng mga binata,
ay mabilis na sumugod si Dodoy sa isang mandurugo at doon ay sinapak ito ng napakalakas. Nagpagulong-gulong ang nilalang sa lupa habang ang iba ay sabay na nilabanan itong si Dodoy. Ang mga binata ay nanigas sa takot at sinigawan ni Dodoy na tumakbo na ito. Nang mahawakan ni Dodoy ang kamay ng mandurugo, ay tila nawasak ang buto nito sa malabakal na kamay ng binata. Sa bawat suntok ay agad lumalagotok ang buto ng kalaban na naging dahilan upang manghina ito. Subalit, hindi nagpatinag ang mga mandurugo. Nang masapak sa panga ni Dodoy ang isa, ay agad nawasak ang buong mukha nito at nangisay na lamang habang bumubulagta. Tinadtad naman ng kalmot ang likod ng binata pero parang baliwala lang ito sa kanya. Bagkus ay humarap siya dito at sinakal ang aswang. Gamit lang ng isang kamay ay nadurog ni Dodoy ang leeg ng mandurugo. Dalawa na ang bumagsak. Sinalo ng binata ang pagkalmot sana ng isa pang mandurugo, ngunit dinakma ni Dodoy ang pagmumukha nito at ibinagsak sa lupa. Agad nawasak ang bungo ng nilalang. Akmang tatakas pa sana ang isang natira. Biglang nagpakawala ng tigalpo ang binata at sumabog ang natitirang buhay na mandurugo. Makalipas ang ilang buwan, may nakilalang dalaga si Dodoy. Ang pangalan niya ay Divina. Bagong lipat ang pamilya niya mula sa Karatik Bayan. Agad bumihag kay Dodoy ang napakaganda nitong muka. Dagdag pa ang maputi at makinis na balat. Animoy nagmula sa isang mayamang angkan. Ngunit ang pamilya nito ay nagtitinda lamang ng gulay. Naging magkasundo pa sila dahil taga-supply na ng gulay sa kanila itong si Dodoy. Matagal rin ang panliligaw ng binata sa dilag bago ito tuluyang sagutin. Halos si Divina na nga ang naging buhay ni Dodoy. Unang makaranas ang binata ng syota kaya napakabago ito para sa kanya. Upang mas formal ang pag-iibigan nila, ay nagpunta pa talaga si Dodoy sa bahay ng syota at ipinaalam sa mga magulang nito. Wala namang problema iyon sa pamilya niya. May dalawang nakakatandang kapatid si Divina. Matangkad at malaki ang katawan. Gayunpaman, naging maayos ang kanilang relasyon hanggang sa nagsama na sila sa iisang bahay. Sa wakas ay nagkaroon na rin ng kulay ang bahay ni Dodoy. Sa unang gabi pa lang ng kanilang pagsasama ay may napansin na itong si Dodoy sa kanyang kasintahan. Nagising siya na wala ito sa kanyang tabi. Iniisip niya, baka nasa kusina lang o kaya gumamit ng banyo. Hindi mapakali ang binata, kaya tuluyan niyang hinanap ito. Wala sa kusina at wala rin sa banyo. Kailangan mo pang lumabas mula sa kusina papunta ng banyo. Doon nga ay agad na paatras at nagkubli si Dodoy. Dahil nasipat niya si Divina sa labas ng bakuran habang kausap ang mga kapatid. Para bang may napaka-importanteng pinag-uusapan ang mga ito. Nanatili lang sa pagmamasid ang binata. Nang pabalik na si Divina, ay sinalubong siya ni Dodoy. "Oh, Divina, bakit hindi mo pinatuloy ang mga kapatid mo?" Pagtatakang tanong ni Dodoy.
Dumalaw lang sila saglit. Tinitingnan kung ayos lang ba ako dito. Syempre, bilang mga kapatid ko, nag-aalala sila kasi unang beses akong malayo sa kanila. Paliwanag ni Divina. Nagkipit balikat na lang si Dodoy at pumasok na sila sa kanilang kwarto. Kahit nagsasama na sila, ay hindi pinaalam ni Dodoy ang tungkol sa mga tangan niya. Mas mabuting walang alam si Divina upang hindi ito mag-alala. Lumipas ang mga gabi hanggang sa 2 linggo na. Nagpaalam si Divina na doon muna matutulog sa kanila ng iilang gabi dahil namimiss na raw niya ang mga magulang niya. Wala namang problema iyon para kay Dodoy, kaya hinayaan niya na ito muna. Kinagabihan, sa araw na iyon ay nakadama ng kakaibang presensya si Dodoy, kaya naman naging alerto ito. Nakahiga at nakapikit pero ang totoo ay pinapakiramdaman ng binata ang buong kapaligiran. Hanggang sa nakarinig siya ng angil mula sa isang aso. Marahang bumangon ang binata at sumilip sa siwang. Tumambad sa paningin niya ang 2 itim at napakalaking aso na umaaligid sa labas ng bahay niya. Ayon pa kay Dodoy, hindi pangkaraniwan ang laki nito dahil mas malaki pa ito sa tipikal na kalabaw. Tiyak na aswang ang mga ito. Gumapang patungod kusina si Dodoy dahil kung maglalakad siya ay tiyak mapapansin ang anino niya mula sa gasera na nasa sala. Marahan niyang kinuha ang itak. Inusalan niya rin ito. Sa kusina na lumabas ang binata at gumapang ito sa silong. Lumalapit na ang 2 aso. Nang tumayo ito malapit sa kinalalagyan niya ay agad niyang tinaga ang paa nito. Doon nga ay umangil at napaatras ang aso. Mabilis rin siyang lumabas upang habulin ang aso. Ngunit sinunggaban ito ng isa pang aso. Nagpagulong-gulong sila. Lalapain na sana siya ng aso nang biglang umungol ang asong sugatan na tila tinatawag ang kasama. Agad tumakbo ang mga aso papalayo. Kinabukasan ay nagpunta si Dodoy sa bahay nila Divina. Unang bumungad sa kanya ay ang kapatid nitong lalaki na nakaupo sa kamalig. Agad itong napangiti kay Dodoy at bumate. Ngumiti rin si Dodoy kaso napansin niya ang isang paa nito na nakabenda. Binaliwala na lang niya ito dahil si Divina naman ang pakay nito. Maayos at masaya ang pakikitungo ng buong pamilya kay Dodoy. Inaya pa nga siya ng tanghalian. Bandang hapon na nang nagpaalam si Dodoy ngunit bago pa man siya makalabas ng bakuran, ay may naamoy siyang isang pamilyar na amoy. Doon nga ay binaliwara pa rin ito ni Dodoy. Sumapit muli ang gabi. 3 aso na ang dumalaw sa kanya. Nainis na si Dodoy dahil mapupuyat na naman siya. Kaya kinuha niya na ang itak na nasa tabi niya at mabilisang lumabas ng bahay. Nanlilisik ang mga mata ng aso at naglalaway pa ito. Nagbuno ang 3 laban sa isa. Ngunit sa kabila ng bilang ng kalaban, ay hindi sila umubra kay Dodoy. Biglang natigilan si Dodoy dahil muli niyang naamoy ang pamilyar na baho na naaamoy niya sa bahay ng syota niya kanina.
dito na nagduda si Dodoy. Tinitigan niyang mabuti at sana ay hindi totoo ang kanyang hinala. Sa tatlong iyon ay hindi niya nakitaan ng senyales na maaaring isa si Divina sa mga iyon. Kaya naisip niya na bigyan ng malalang sugat ang isa sa mga ito. Ibinaba ni Dodoy ang itak at naghamon ng mano-mano sa mga nilalang. Sumunggab ang isa at pinilit niyang mahawakan ang paa nito. Nang mahawakan na niya ay agad niya itong pinihit paikot. Doon tuluyang umangil ang aso na animoy sakit na sakit sa kanyang ginagawa. Buong lakas na sinuntok ni Dodoy ang paa nito at nabali ang buto. Magkasabay ang dalawa pang aso na sumugod sa kanya. Ngunit nahawakan niya ito sa leeg at ibinato na parang napakagaan lang nito para sa kanya. Nais ni Dodoy na umalis na ang mga ito kaya niya ginawa ang ganoong bagay. Kinabukasan ay nagmadaling pumunta ang binata sa bahay ng syota niya. Nadatnan niya doon ang nangihinang ina ni Divina na may benda sa kanang kamay. Napalunok na lamang si Dodoy dahil nakumpirma na niya kung anong uri ng pamilya ang meron ang kanyang kasintahan. Doon nga ay mabilis tumayo itong si Divina at pinapaalis muna itong si Dodoy. Doy, pwede ba umalis ka muna? May pinag-uusapan lang kaming pamilya. Pero huwag kang mag-alala. Pupuntahan kita mamaya. Hindi na lamang umimik si Dodoy at tuluyan ng umalis. Habang naglalakad ay napahawak na lamang sa ulo ang binata at nagdasal na mali ang kanyang natuklasan. Sumapit ang gabi. Inaasahan na ni Dodoy ang pagsugod muli ng mga aso. Subalit isang boses ang kanyang narinig. Doy, lumabas ka. Sambulat ni Divina. Nagharap ang magkasintahan na may panlulumo sa itsura ng binata. Samantalang si Divina ay halos mag-apoy na ang mata sa galit. Divina? Mahinang sambit ni Dodoy. Oo, tama ang hinala mo. Ang pamilya ko ay lahi ng mga asbo. Isa akong asbo. Narinig mo? Isa akong asbo. Pero Divina, mahal kita. Wika dito ni Dodoy. Nang marinig ito ni Divina, ay agad naman itong sumagot sa kanya ng, ang tanging nais ko ay ang puso at atay mo, Doy. Kaya humanda ka na. Wika ni Divina kay Dodoy. Doon nga kabaryo ay mabilis na lumabas ang dalawang kapatid at tatay ni Divina. Sabay din itong nagpalit anyo bilang malalaking aso. At sumugod na rin si Divina. Sabay na sumugod ang mga kapatid ni Divina. Mula sa bewang ni Dodoy ay hinugot niya ang dalawang itak at nakipagbuno sa mga asbo. Ang isa ay halos malumpo na habang ang isa pa ay nangingisay dahil sa tama sa leeg. Mas lalong tumindi ang galit ni Divina at agad sumugod ang kanyang ama. Masyado mo yatang minamaliit ang kakayahan ko, Doy. Sambit ng ama ng babae. Walang patid na sinunggaban at paulit-ulit na tumitilapon ang binata sa lakas ng amang asbo. Ngunit nanumbalik din agad ang lakas ni Dodoy at naghilom ang mga sugat nito.
Dahil sa nasaksihan ay napaatras ang amang asbo at nagwika ng, "Anong tangan mo, bata ka? Paano nangyari yan?" Wika ng asbo kay Dodoy. "Masyado mo rin yata akong minamaliit, demonyo ka." Tugon ni Dodoy. Agad sumugod si Dodoy at hinawakan ang bunganga ng asbo at walang kahirap-hirap na hinati ito gamit lang ang kamay. Doon umungol ng matindi si Divina at pursigido na niyang patayin ang kanyang kasintahan. Naapakan ni Divina ang dibdib ng binata, ngunit nakabaon naman ang kamay ni Dodoy sa kanyang dibdib. Buong lakas na dinurog ni Dodoy ang puso ng babaeng mahal niya. Doon napaluha na lamang itong si Dodoy at napaangil sa huling beses ang kasintahang asbo. Bumulagta ang 4 na nilalang na nasa anyong tao na. Masakit man ito kay Dodoy, pero naloko siya ng isang babae. Nagpadala siya sa pagmamahal. Doon din sinimulan sunugin ni Dodoy ang bangkay ng 4. Nang natupok na ang mga ito, ay sumugod na siya sa bahay nila dahil may isang asbo pa ang natitira, ang nanay ni Divina. Nadatnan niya itong umiiyak at nagmamakaawa sa kanya. Ngunit gaya ni Divina, alam niyang isang tuso din ito. Kaya ang ginawa niya ay inihagis niya rito ang gasera at doon tuluyang kumalat ang apoy. Iniwan ni Dodoy ang bahay na natutupok sa apoy habang umiiyak sa pagkasunog ang inang asbo. Isinangguni ng binata kay Nestor ang pangyayari, tanging sa pagtapik na lamang sa balikat ang nagawa ng kanyang kaibigan. "Ano na ang balak mo ngayon, Doy?" tanong ni Nestor. "Susuyurin ko ang buong Mindoro at uubusin ko ang lahat ng mga aswang gamit lang ng aking mga kamay," wika ni Dodoy sa kanyang kaibigan. Naglakbay nga ang binata sa kabundukan ng Mindoro, sa damuhan, sa malalaking ugat ng puno o di kaya ay sa itaas ng puno natutulog si Dodoy kapag naabutan na ng gabi. Subalit sa halos 1 linggo niyang paglalakad ay wala man lang siyang nakasalubong ni isang nilalang hanggang isang gabi. Mahimbing na natutulog sa itaas ng malaking puno ang binata. Nabulabog siya dahil sa mga sigawan at mga putok ng baril. Nasipat niya ang mga armadong kalalakihan na patuloy ang pagtakbo, na tila may kinakatakutan ang mga ito. Ang akala niya ay may inkwentro sa pagitan ng mga rebelde at sundalo, kaya babalik na sana siya sa pagkakatulog. Kaya lang, sa pagsipat niya ng maigi, ang mga rebelde ay pinaghahabol ng hindi mabilang na mga sigbin. Gumuhit ang ngiti sa mukha ni Dodoy. Sa wakas ay dumating na ang hinahanap niya. Mula sa itaas ay tumalon si Dodoy at agad hinarap ang mga sigbin. Humuli siya ng isa at pinatay sa pamamagitan ng pagsakal dito. Sumigaw ng malakas si Dodoy at nabaling ang pansin ng mga sigbin sa kanya. Nang pinagtitinginan na siya ng mga ito, ay inihagis niya ang patay na sigbin sa gitna. Doon rin agad sumugod ng sabay-sabay ang mga sigbin sa kanya. Kitang-kita ng mga rebelde kung papaano pinagpipiset ng binata
ang mga mababangis na sigbin. Gamit lang ang kanyang mga kamay. Hindi man lang ininda ni Dodoy ang mga kalmot at kagat ng mga nilalang. Naubos lahat ni Dodoy ang mga sigbin. Habang naglalakad siya papalapit sa mga rebelde, ay nasaksihan ng mga ito ang unti-unting paghilom ng kanyang mga sugat. Napamangha na lamang ang mga armado. Mamang, anong gusto mo? Gusto mo bang sumama sa samahan namin? Tanong ng leader ng grupong iyon. Lumingon at lumapit si Dodoy. Kinuha ang mahabang baril nito at dinurog mismo sa harapan nito. At normal na naglakad papalayo sa kanila. Parang naging bato naman. Nananigas ang mga armado at pinagmasdan na lamang na makalayo ang binata. Sa kanyang patuloy na paglalakbay, wala siyang kamalay-malay na unti-unti na palang nakikilala ang antingerong may kamay na bakal. Isang tanghali habang tirik na tirik ang sikat ng araw, ay napagpasyahan niya na umidlip muna sa lilim ng puno. Nagulantang siya dahil biglang kumidlat ng napakalakas. Tumingala siya sa kalangitan upang sipatin kung may maitim ba na ulap na magdadala ng malakas na ulan. Ngunit sobrang payapa at napakaganda ng panahon. Babalik na sana siya sa pag-iidlip at nang may nasilayan siyang tao na nakatalikod sa malapit sa pangpang ng burol. Batid niya ang presensya nito ay nahanay sa kanan. Kaibigan, isa ka rin bang manlalakbay? Tanong ni Dodoy habang marahan na lumalapit sa lalaki. Batid ko ang lakas ng tangan mo. Maaari ba nating subukan? Nakangiting sambit ng lalaki. Aba kung yan ang nais mo, sino ba ako para tumanggi? Tugon naman ni Dodoy. Pansin ni Dodoy na mas malaki ang pangangatawan ng lalaking ito at sa mga peklat ng kanyang mga bisig at balikat ay mahalata ang ilang labanan ang naranasan na nito. Agad sumugod sa bawat isa. Nagpalitan ng mga suntok ng mahawakan ni Dodoy ang kamay nito ay hinigpitan niya pa ngunit tila nalalabanan ng lalaki ang lakas ni Dodoy. Napakunot noon na ang binata habang nakangisi lang ang lalaki. Hanggang sa isang iglap na hindi man lang nasipat ni Dodoy ang pagsuntok sa kanya ng lalaki. Tinamaan siya dibdib at tumilapon ito. Sa unang pagkakataon ay ininda niya ang labis na sakit. Ilang segundo rin ay nawala ang kanyang hininga. Nakatayo lamang ang lalaki at nang manumbalik ang kanyang lakas ay agad sumugod si Dodoy. Buong lakas niyang pinagsusuntok ang lalaki. Lahat ay tumama at napatilik luhod ito. Pinunasan naman ng lalaki ang dugo sa kanyang bibig at doon ay ngumisi naman ito. Tila nasisiyahan pa ito sa ginawa ng binata. Napangisi na rin si Dodoy dahil may nakakalaban na siyang malakas ang tangan. Naglalaro sa isipan ng binata kung anong mutya meron ang lalaki. Sumugod ulit si Dodoy, subalit laking gulat niya dahil sa isang iglap ay nasa harapan na niya ang lalaki. Sa gulat niya ay napaatras ito at sa pag-atras niya ay bumangga siya sa isang bagay. Nang lingunin niya ito
ay ang lalaki pala ang naatrasan niya. Hindi man lang nakita ng binata ang bilis ng kilos ng kalaban na animoy isang kidlat. Sa sandaling ito ay iniangat ng lalaki ang isang kamay at kanyang biglang tinamaan ng kidlat itong si Dodoy. Damang-dama niya ang pagkapaso ng kanyang balat. Malakas ka nga, dahil kung hindi, tostado ka na ngayon. Sambit ng lalaki. Hindi may kakaila ni Dodoy ang tindi ng epekto ng kidlat sa kanya. Ilang minuto pa bago tuluyang nawala ito. Muling tumayo si Dodoy at pumorma ng pagsugod. Habang sumusugod ay nagpakawala ng mga tigalpo ang binata, ngunit ibinuka ng lalaki ang kanyang kamay na tila hinigop ang mga tigalpo na ibinato nito para sa kanya. Tumilapon ang binata at nagulat dahil papaano ibinalik sa kanya ang sarili niyang tigalpo. Habang nakabulagta pa siya ay nawala sa paningin niya ang lalaki at lumitaw na lang bigla sa kanyang harapan. Iniabot ng lalaki ang kanyang kamay at inalalayan na makatayo itong si Dodoy. Anong pangalan mo? Tanong ng lalaki. Dodoy. Dodoy Acero. Ikaw sino ka? Balik na tanong ng binata. Tumugon naman ang lalaki, ngumiti at naglaho na parang usok. Dahil sa nasaksihan, batid ni Dodoy na napakalakas ang tanga na taglay ng lalaki. Napangiti na lamang ang binata dahil alam niya na hindi lang siya nag-iisa na kumakalaban sa kaliwa. Nagpatuloy sa paglalakbay si Dodoy hanggang nadapo siya sa baryo ng isang tribo. Habang naglalakad siya, ay nakasilip ang mga ito sa kanya mula sa bintana ng kabahayan at agad isinara ang bintana. Sa hinuha niya ay baka ganoon lang talaga ang ugali ng tribo. Hanggang sa may humarap sa kanya, 3 lalaki. Ang nasa gitna ay matanda na at batid niya na ito ang pinuno ng tribo. Sino ka, dayuhan? Anong kailangan mo sa aming pugad? Tanong ng matanda sa kanya. Ako lamang ay isang manlalakbay na nagmula sa silangang bahagi ng Mindoro. Ako po si Dodoy. Magalang na pagpapakilala ng bata. Maaliwalas ang itsura mo. Batid ko na hindi ka masamang nilalang. Tugon dito ng matanda. Malugod siyang tinanggap at pinatuloy sa bahay ng matanda. Sa kanilang pag-uusap ay napag-alaman niya ang kinakaharap ng problema ng tribo. May isang mangkukulam na nananalasa sa kanilang lugar. Walang magawa ang kanilang mga punyal at sibat sa mahika ng mangkukulam. At dahil misyon nga ng binata na sugpuin ang lahat ng uri ng kasamaan sa isla ng Mindoro, ay hindi na ito nag-atubiling ialay ang kanyang pagtulong. Matatagpuan mo ang pugad ng mangkukulam sa gilid ng talon sa direksyon ng kanluran. Gabayan ka sana ng mga anito namin. Wika ng matanda kay Dodoy. Kinaumagahan ay agad tinungo ni Dodoy ang pugad ng mangkukulam. Sa ilang oras na paglalakad ay natanaw niya na rin ang talon. Nang makalapit pa siya ay nakita niya ang isang maliit na kubo na nakatayo sa malaking bato sa gilid ng talon. Nakatayo lang siya sa kabilang bahagi ng ilog. Sinisipat kung may tao ba sa kubo.
Makalipas ang ilang minuto ay may nagpakitang matandang babae. Sobrang kulubot ng muka at may nakasabit na manika sa tagiliran na gawa sa dayami. "Anong ginagawa mo dito?" Garalgal na boses ng matanda. "Nandito ako upang tapusin na ang kabaliwan mo," wika ni Dodoy. "Isa kang lapastangan," sambit ng matanda sabay angat ng kanyang manika. Binato ni Dodoy ng tigalpo ang matanda at doon ay napahiyaw ito. Biglang nag-akmang susugod ang matanda. Gumapang ito pababa at lumusong sa ilog at tuluyang nawala. Hindi makapaniwala si Dodoy. Dahil sa kabila ng katandaan ay napakaliksi pa rin ito. Padungaw-dungaw pa si Dodoy sa ilog ngunit walang bakas ng matanda. Hanggang sa biglang umahon ang matanda na patalon at aatakihin na si Dodoy. Mabilis naman na nakapag-usal si Dodoy at dito sinakal ang matanda. Napahawak ang matanda sa bisig ng binata at pilit iniaalis ang kamay sa kanyang pagkakasakal. Nagsisigaw ang matanda sa pahigpit na pagsakal ni Dodoy. Hanggang sa ibinagsak niya ito sa batuhan at agad na inapakan ang ulo ng matanda. Inakala niyang patay na ito kaya tumalikod na siya nang biglang bumangon ng mabilis ang matanda at inatake itong si Dodoy. Mabilis naman na naitarak ni Dodoy ang itak sa dibdib ng matanda. Hinugot niya ito at tinaga niya sa leeg. Tumilapon ang ulo nito sa ilog at naging wakas ito ng isang matanda. Bumalik si Dodoy sa tribo, dala ang magandang balita. Bilang gantimpala ay nag-abot ito ng mga ginto sa binata, ngunit tinanggihan niya ito. Nagpaalam at tuluyan nang umalis ang binata. Muling nagbalik si Dodoy sa kanyang bayan. Batid niya ang pamilyar na ang mga mukha sa gilid ng daan. Ang mga rebeldeng pinaghahabol ng mga sigbin ang naroon. Naghiyawan ito nang makita si Dodoy. Sumuko na pala ang mga ito matapos ang karanasan nila. At sila din ang nagpakalat sa bansag na kamay na bakal. Kasama si Nestor ay muling nagbalik sa kanyang bahay itong si Dodoy. Napahawak na lamang siya sa haligi nito at inalala ang nakaraan. Doon ay ibinuka ang mga palad at tinitigan ni Dodoy. "Lolo, salamat sa mga tangan mo. Pangako, gagampanan ko ng mabuti ang biyayang ito," wika nito sa sarili. Inilapag na ni Nestor ang 2 tasa ng kape sa sahig. Umupo na rin si Dodoy at humiga ito sa sahig hanggang may naalala siya at agad bumangon. Isang malaking katanungan kung saan nagmula ang lalaking nakasagupa niya minsan. "Alam mo ba, Mang Nestor, may isang lalaki akong nakasagupa. Kanan din siya pero napakalakas ng tangan niya. Aaminin ko, kung nais niya akong tapusin ay magagawa niya na ito ng walang kahirap-hirap," wika ni Dodoy. "Doy, nagkalat ang mga masasamang nilalang at elemento sa kapaligiran, kahit saan. Pero may itinalaga ang Panginoon na magiging katapat sa mga masasamang nilalang. Kaya asahan mo na marami ka pang makikilalang katulad mo na nakikipaglaban para sa kabutihan at kapayapaan." Tugon naman dito ni Nestor.
Ano kayang mutya o kapangyarihan ng tanga ng lalaking iyon? Gusto ko ring maabot ang antas ng kapangyarihan niya. Sambit dito ni Dodoy. Mabuti binuhay ka pa niya. Sino bang lalaking nakasagupa mo? May pangalan ba siya? Usisang tanong ni Nestor. Nang marinig ito ni Dodoy, ay sumagot na lang ito ng, meron. Jerry Salvacion. Okay. Grabe. Ano ba? Speechless ka, Barrio. Kamusta kayo? Kamusta? Grabe, no? Hindi, napansin nyo yung ending ng story. Binanggit niya si Jerry Salvacion. Ito na yun. Grabe. Yung iniintay natin na part 2, siguro, hindi kwento ni Jerry Salvacion. May kita na dyan, di ba? Jerry Salvacion ang ano ba? Ano ba yung title niya? Sugo ng Anghel. Ito si Dodoy Acero. Biruin nyo, sila pala yung nagkaharap. Pero, unang-una kitang-kita niya naman. Narinig nyo, di ba? Sinabi ni Dodoy na mas malakas sa kanya itong si Jerry. Kaya talagang kailangan natin si Jerry, no? Pero, isipin nyo, kumonekta si Dodoy kay Jerry. Napakagaling. Anong probinsya yon, di ba? Isipin mo, from Leyte to Mindoro. Di ba? Isipin mo yun, grabe, no? Saka, hindi, umpisa natin yung sa lolo niya. O tama nga naman na, yun nga, mas maganda yung pinili ng lolo niya na hindi niya nagamitin yung mutya na para sa sarili niya, di ba? So, hinintay niya na lang talaga na mamatay siya. Kasi nga, sabi rin ng lolo niya, kotang-kota na ako sa mga, ano ba yun? Basta kotang-kota na raw siya. Tapos, kumbaga, eto na, that's life eh. Eto na, hanggang dito na lang ako, apo. So, mamili ka na kung tatanggapin mo to o hindi. Yung parang ganon, di ba? So, ang ginawa naman nito ni Dodoy, sa tulong ni Nestor, ni Mang Nestor, no? Tinanggap niya, kinuha niya yung mutya. Pero malakas din to, mutya ng salsagan, saka mutya ng bato omo. Isipin mo, bato omo pa lang. Alam na natin na buhay yan at hanggang ngayon, merong nagtatanga ng bato omo. Pero isipin nyo, dinagdagan pa ng mutya ng salsagan. O, di ba? Kumbaga, good combination na to para sa isang antingero, no? Isipin mo, 2 mutya yung tangan mo. Hindi naman dito binanggit, no? Kung meron din tong medalyon na San Benito o ano pa, kagaya kay Jerry. Pero ito medyo labas na to sa story natin ngayon. Konting comparison lang, kabaryo. Talaga naman no? Talaga naman na yung lakas ni Jerry Salvacion is kakaiba. Isipin nyo, para na siyang naging dibino kontra dito kay Dodoy Acero, di ba? Pero kasi kanan sa kanan sa, tama ba? Nalilito ako, pare. Kumbaga, hindi, ito na lang. Antingero laban sa antingero. Kumbaga, nagsubukan sila. Tapos, syempre, alam niyo na, parang pagandahan ng cellphone lang yan sa ngayon. O, ano yung sa'yo? Android, ano sa'yo? iPhone, o, kumbaga sila ganun din. Kaya lang, di hamak na talagang mas malakas tong si Jerry Salvacion. Diba? Kung hindi nyo pa narinig yun, andyan sa upload natin video, hanapin nyo lang Jerry Salvacion. Grabe yun yung nangyari yun. Yung ibang comment nga napagkamalampang divino no? Pero mataas na antas talaga si Jerry. Hindi ginaya ni Dodoy sa akin. Kumbaga yun lang yung gusto kong komentan dito, kabaryo. The rest ng kwento, goods naman. Okay. About sa Asbo. Alam natin na normal na yan. Pero hindi na rin umiikot yung story. Isipin nyo 2 antingero na to. Tas 2 magkaibang istorya. Hindi naman sila
Kumbaga hindi naman talaga sila magkasama. Hindi natin alam kung anong kahihinat na nito. Grabe yung sender nito. Talagang ultimo alam, 'di ba? Nagkonektahan, hindi natin alam. Hindi natin alam, kabaryo. Pero feeling ko, hindi ko alam kung ito yung part 2 na sinasabi nung nagpadala. Pero iba kasing account yung gamit di ba? Hindi natin alam. O pwede rin, hindi ko masabi, no comment ako about yan. Pero para sa akin, gusto ko hintayin kung nagkita ba talaga sila na nagsama na. No? Kasi dito nagkita tas naghiwalay. Gusto kong malaman kung nagsama na sila. Tapos silang dalawa ngayon yung parang, kumbaga magka-partner. Tapos sila yung humanting. Sila yung humanting sa mga talagang antigong aswang nagabunan, no? Feeling ko lang magandang lawan to, kabari. Feeling ko, kung ako tatanungin nyo. So, wala na tayong dapat pag-usapan na ipaliwanag pa rito. Napakaganda. 10 out of 10, 11 ang rate natin ngayon, mga kabaryo. So, ayun. Yun lang, mga kabaryo. At eto, shoutout ko yung mga nag-comment last videos na in-upload natin kay Jerry Salvacion. Yun. Umpisahan natin. Gusto kong batiin si Roslyn De Lopera. Kabaryo, shoutout sa'yo. Salamat sa pakikinig palagi. Tahani Vlog. Yun, salamat po, salamat. Uncle George. Salamat, boss. Shoutout sa'yo. Jenny Golosino. Madam, ingat po. Si Nay Ana. Kaana, salamat po, Nay. Ingat po palagi. God bless po. Matim Bernardo. Tama ba? Grabe, hindi ko kasi mabasing iba talaga. Ronel Mocoro. Mabilisan lang to, mga kabaryo. Ann Garcia. May page po ba kayo sa Facebook? Sa ngayon wala pa, kabaryo yung Ann, pero titingnan natin, tututukan natin yan, no? Salamat sa pakikinig mo. At si Miss Marilu Matsuda. Yun, gandang masalamat po, Ma'am Marilu. Ingat kayo palagi. Inday Gamay Gama Bellaros Kabaryo, ibayin mo nga yung name mo. Medyo nalilito ko talaga pag sobrang haba. Promise, walang halong biro. Kaya siguro namamali ako sa tawag sa inyo, pero pagpasensyahan nyo na, di ba? Pilipina Palsario. Salamat po, madam. Palaging nakikinig yan. Si Teresita Sareno, yon si tita, salamat po, ingat po palagi. At si Brain Omega, yon salamat, boss Brain. Pool House Kitchen, grabe ang kwento, parang comic sa binabasa mo. Salamat po, boss, long time no see, tagal mong nawala. Salamat. User Ricardo Sos, boss, shoutout sa'yo, salamat sa pakikinig. Amaro Felomina, boss, salamat. Mardi Suzuki, yon, salamat. At ang nahuhuli nating dalawa na solid din pagdating sa pakikinig, si Miss Arlene Cools Besa, yan, salamat sa'yo. Meron pa pala. Ito, ayun, si Ma'am Elsa Constantino, salamat, kabaryo. Ingat dyan palagi kung nagtatrabaho ka man ngayon. Ingat. Sam Cedric, boss, salamat. Bagong subscriber natin yan. Agtang Bianoan. Ayan, boss. Mary Generil Rhea Batiduan. Salamat po. Jomar Uwano. Boss, salamat. Malapit daw sa kanila. Si Bossing Shifter Place. Yun, pati raw bata nakikinig na. Sabi mo, salamat sa bata. Boss, Inday ng Paris. Ingat po, ingat dyan. God bless po sa inyo. Coco Alcos. At yun na yung last shoutout natin sa nag-comment sa latest upload natin kay Jerry. Pero meron pa kasing si Kabadis, shoutout, Manlalakbay po, listening here at New Zealand always. Tama ba, NZ? Si Tessie Aguilar, ma'am. Ayun, late comment niya, pero yung mga sa previous upload na, yan ang gusto ko. Aminado kayong bitin. Sana kung madudugtungan to, ay malalaman kung ano na nangyari kay Tandang Roy. Oo,
Ayun nga, pasensya na kabaryo. Ang dami talagang, alam mo yun, bitin na kwento natin. Pero, ginagawa naman natin ng maayos, di ba? So, yun. Si Madam Auculina, salamat po ulit sa pakikinig. Rosana Mabingnay, new subscriber here from Las Vegas. Yun, salamat. Umaabot na yung kwento natin, no? Ingat po. Georgian Praico, medyo marami itong kabaryo. Georgian Praico, good eve. Silent listener, Negros Occidental, Talisay. Ayan, binabati ko kayong lahat ng taga Negros. Mga kalugar ko kayo, no? Hati kasi yung probinsya namin, Negros sa Bicol. Hail Rain Led, boss, salamat ulit. Dionelin Bio, salamat po. Lourdes Grace Garde, madam, salamat ulit sa pagbabalik. Content Tarantula, boss. Joel Guzman, user, ang dami. Beng Pongasi, salamat po, Beng. Virginia Basingan, salamat, madam. Gina Cabardo, salamat po, ma'am Gina. Julie Ruel, yon, at si JP Alejandro, boss, salamat. Banggitin ko ba maubos na oras natin, kabaryo? Gusto ko pa sana, ang dami, kaya lang maubos na, shoutout pa lang. So hanggang dito na lang muna ulit, kabaryo. Bali, yun ang gagawin natin. Balik na lang tayo sa tuwing Sunday. Sunday wala pala tayong upload. Kabaryo, good news to. Next week, daily na tayo mag-upload. Sure na yan. Tapos, kada upload natin, siguro alternate ko yung shoutout. Okay lang ba? Kasi sobrang dami. Ang dami nagmamahal. Alam nyo naman, mabait tayo. Shoutout lang yan di ba? So yun, salamat. Sana nagustuhan nyo yung kwento natin kay Dodoy na kumonekta kay Jerry Salvacion. Wow. Grabe. Sa ngayon, yun lang muna mga kabaryo. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat sa inyo.